4.7 IFM Report. Nangangamba ngayon ang ilang magsasaka matapos mabunyag ang naging pagbabago sa quarrying site sa gitna ng palayan sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Ang naturang epekto, ibinunyag ni Engineer Rosendo So sa eksklusibong panayam nito sa IFM News Dagupan matapos itong bisitahin ang nasabing lugar. Ayon pa kay So, pinangangambahang makakaapekto ito sa kalidad ng mga produkto, partikular ng talong at maging ng mga palay dahil sa posibleng pagpalala nito sa pagbaha. Inilarawan pa ni So na tila pagmiminang isinasagawa rito dahil sa lawak ng naging epekto. Nakita natin yung area ng Samon, no? Nagulat kami kasi last year hindi ganun pa yung situation. So ngayon nung punta tayo around yesterday, nakita natin yung ginagawa na parang mining, parang sugka na nangyari yung farmland, no? Binutas dito, binutas doon. Dahil dito, tinawagan na ng pansin ni So ang Department of Environment and Natural Resources upang maimbestigan ang nasabing quarrying site. Kung walang aksyon, iaakyat umano ito sa Senado. Nakakabahala ito and kinall na natin yung attention ng DNR. Pero nangyari, baka itataas natin sa Senado to have investigation kung wala pang action na nangyari. Samantala, napagalamang wala raw itong permit mula sa bayan ng Santa Maria, ngunit naisuhan umano ng katabing bayan. Nakausap natin si Mayor, no? Hindi siya nag-issue ng permit dito sa tao, itong kay Charina. Bali kumuha ito ng permit dun sa kabilang munisipyo, Asitan. Sa ngayon, tinutuntun na ng IFM News Team ang mga may-ari ng naturang quarrying upang kunan ng pahayag. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.